Hi guys! Welcome to Buchi Food Vlogs. And ito na naman tayo. Pero may nagbigay sa atin ng may dumating na shipment. Ito nga naalam ko pa kung ano to. Parang siyang juicer at blender. Sasabihin ko sa inyo kung sino nagbigay nito, pero buksan muna natin. Ito siya, iniisa-isa ko. Napakaganda. Ayan. Simple lang siya, pero mukhang sosyal At nagpapasalamat ako sa team na to. Dahil kasama kagrupo natin. Alright, sige. Ayan. If you haven't subscribed on this channel, please do subscribe, like, and if you like to share, please do share. And salamat sa patuloy na patnubay at hindi namin kayo kakalimutan. And pasensya na kayo, hindi ako masyadong nag-aasikaso ng aking channel dahil meron na tayong isang kabiyak na nag-aasikaso ng Buchi Food Vlogs. But I just want to thank you all for supporting this channel and Daddy B TV. Okay, ito, ayan na siya simple lang siya Okay, ilalagay mo dun yung mga vegetables. Okay. Labas na ron. Pwede mo nang inamin. Doon sila labas. See? As for the knobs, on and off. Napakadali. Alright. So, we'll see you soon. Remember, God makes all things possible. And nagpapasalamat ako sa Hugot Team. Ang ating Hugot Team. Ma'am BP, British Pinay. Thank you so much sa team natin. At binigyan mo ako pinadalhan mo ako ng magandang blender and juicer. Alright? And God bless you. And Ate B and everybody that's in the Hugot team, I thank you from the bottom of my heart. Alright. God bless. I'll see you soon in my next video. Bye-bye.